Po, bili na po. Manok baboy, bili na po kayo. Yes, mau pinag-aga. Mo pinaga ano man. Kapalit tayo baboy. Amo tayo mo kuan, suwag, buyag. Di, kuan dyan, kamangkunan. Ah. Anak sa na akong naburang. Ini anak sa na akong kuan, manghod. Pati na ako. Ay, Baka na ko. ano? Amo nagyaman. Oo, nagyaman. Pati na ako. Ano mo ba tama oray? Ang kuan sa ako, no? Ang kuan ba yun? Kaya ka di dito. Mga tagintos. Mau. Dito tinira, wala tingkod na dito. Lagi mo. Agay. Agi daw, mo pay daw. Bahala mo kat ano. Pinadala ko sa kapatid ko. 306 lang. 300 dito, no? Sige na la. Grabe. Ano niwa? Nalaluwat eh. Ako na ako na lang magutod-utod. Ay, dito pumunta ka na mag-ulit-ulit. Tosino barbecue. Aba. Tira ko ito. Abang naman ang assistant mo. One. Pipira ni man. 95 kalahati. Salamat. Kapal man. Ha? Mahal. Barato na ito na. Adi na lang ho. Pwede 24. Kalahati. Pwede. Ba, Baka. 400 ang kilo, 200 kalahati. Nice sa inyo. Hello. Kasi kung mga anak mo, lo. Kuya. Di pa nakakapagbasyada nga dito, pag pupunta ko dito mo. Dito tingkot. Gurupitang kulat nga niyan. Diyan, di ba, pasyadak niya, ganda sila akong kuwan.
Oo, nagtitik na labot yung kwan. Hindi ka nagpapaarot. O siya, magpaparot ako. Oh, hala na, makan na kami. O sige, sige, salamat. Ugi. Ubi daw. Ugi. Pari usog. Sige. May agihan man didi. Ha? May agihan man didi. Okay, yung pamilya. Aray. Oh, sige, sige. Salamat. Sige, sige, sige. Nandiyan ito. Iwan mo na muna kasi. Salamat. Saan yung papel ko dito ng listahan? Ay, at baboy ko. Sige. Mga gwapo't magaganda, bili na po kayo. Lingkod. Hindi kasi inaano ko yung mga order, nagpa-order kasi ako sa palengke ko Eh nga, sino. sabi ko, nangitim ka na. Ilang ano Oo, na. nalamin ako kagabi. Sabi ko, alang itim ko pa. Nasunog na ako dito. Pero okay lang kasi pagkatapos ng anak ng kasal ng anak ng boss ko, sasampa na ulit ako. Wala nang yung puti mo. Puti-puti Mga mo. pogi! Uy, may team na ako nung pumunta dito. Pero nung dumating na ako, ito nga, ayun. Mga pogi. Nag-ano ko ng listahan ng kapatid ko kasi umorder. Oh. Nagtitinda din kasi siya. Dapat sinabi mo na, orderin mo na lang ito lahat para wala nang paninda. Hindi, para may tinda. Sabi ko, tulungan mo naman ako. Magtinda ka rin ng mga luto at saka hilaw. Ah. Kinuha kami na dito. Nung isang araw, nagpadala ako doon. Kinuha din niya dito. Render Eh ngayon, sa awan ng Diyos, doon sa harap lang ng bahay niya. Nagpa-order ako sa palengke, naka-6 na kilo akong kusino, bukas kay deliver. Para kukulangin niya yung baboy ko. Kaya hindi mo mabili, mabibili pa rin. Mag-order lang ako sa amo ko ng baboy. Saan yung magaling sa isang buo? Dahil bilang yung tubo ko sa 20 pesos lang hamo-hamo. Pag ano naman, mas 50 pesos bawat isang kilo. Ano ka deliver yung kasama dyan eh? Ha? Sila kasi dyan kay Hindi. dalawang baboy, isang baboy dito. Hindi ako pwede na kayo. Hindi ka rin ang building ito. Wala ka na upa dito. So, sa iba ka makukuha. Ay, kanila lang. Sa kanya to. Wala na akong bayad dito. Kaya barato ko magtinda. Sa yung baboy. Sa kanya lahat. Sa Oo. ano? Oo. Pwede ako kumuha kalahati. Oo. At parehas ka na ng presyo ng ano. Hindi yan nag-ano yung amo ko. Kung bibiling ka pa ba ng iba, wala ka na wala. Nakatulog ka na nga dyan. Libre pa na tubig ilaw. Pwesto ka. Kala pa ulit. Pwede pang kukuha sa iba. Magkano yan? 1,000, dalawa. Kunin mo na lahat. Blessing yan. Para kung magkakuha ko sa iba, sa kanila pa ka nagtitinda daw yung mga ano, mga baboy mo. Oo, Day. Hindi ako pwede mag-ano. Gusto mo, Day, masapig ako. Bilangin ko muna, madam, ha? Sigurado ka doon kay Hindi ako pwede mag-ano. Ay, Day. 17 years ako sa district. Malilit pa yung mga anak niya. siyempre nagtitinda ka ng mga baboy doon sa mukha. Oo, wala akong masabi sa bus ko. Eh, kung sabi ko nga, ang dami ko din ang pagdaanan kasi may mga kasama na ko ng mga tarantado. Siyempre, kahit anong mangyari talaga, Day, huwag may pagpalit yung dangal mo sa kunting halaga. Yun lang yung masasabi ko talaga sa sarili ko. Saka wala na akong makikita. Madami doon mga boss na malalaking sweldo pero hindi ko hinabol yung malaking sweldo, Day, sa palengke. Nag-apply ako sa iba. Yun, Talaga ang ano. oh, Day. Ugali, Anin Day. naman yung malaking sahod. tapos Oo, ang tapos hindi libre pagkain. Tas bahay. Totoo yun. Manok baboy kayo dyan. Laga. Binili ko dito to. Oo. Kasi lagyan natin ng ano. Madami mong ganito. Ba't may ganito ka? May hulog-hulog ka? May
tindahan ng ano, Oh, dyan. birthday ko ngayon. Sana all ako Ayun yun. sa ano, Ay. sa CAA. Ayaw ko mag ano, mag rest day. Ang dami kong classmate dyan sa Datamix, sa SAA. May kamag-anak din kami na siman dyan. Kaya sa SAA nakabahay. Sige, wait lang. Salamat, madam. Thank you. Ang tansa. Meron pa ako dun eh. Maganda na lang, magsasabi na lang ako sa'yo. Manok baboy bossing, mga gwapo kong mga suke, nasaan na? Okay, ano na? Kaya na. Opo. Alam ba naman pasyente? Nakipalit ako doon kay ate. Ate, doon sa anak. Oo, yung suki ko. Okay lang. Ate, manok baboy, mura na. Nagkakamurahan na. Ay, ano mo yun? Ha? Baka, Ano gawa? baka ano, nandito na si ano. Alam niya na yan. Nagbili yan sa akin ng ganda. Ah, Alam niya yan. Saka yung ganda ng brother. saan na naman yung ano ko? Ballpen. Hindi na nga masyado nag-ano. Yan, bulkin mo. Wala ka ng ano, karne. Ito na lang. Mm-mm. May hapo. Sarap yung karne. Manok baboy kayo dyan. Ito na. Wala kang isaw di. Ay. Ito na nga, pinipicturan ko na. Sisend ko na lang sa'yo, mamaya ka na tumawag, saglit lang. Ginagawa ko na yung listahan mo. Mga gwapo, bili na kayo, mga magaganda. Manok baboy dyan, bili na po.
Barangay San Isidro. Saan ba yung San Isidro? Hello, ganda. Bili na. Ha? Ilan? Pwede na po, 170. 170 na lang. Minsan lang ako magsaro ng katay. Kasi minsan, nadala ko ng nakaraan. Ako trabaho ng tao mo. Sa reporter. Naiya ko. Naano ko na naalala ko naman sa sinasabi mo sa Magyasnan. Oo, nandiyan pa ba yun? Tawa ni kay Dani ba yun? Kasama ni kay Dani? Oo, nandiyan ka. So, asawa ko sa atin eh. Ah, akala ko ikaw. Pero may kapatid ako dyan sa atin na dyan nakatira. Kapitbahay nila ate. Sa taan. Ayun, akala ko ikaw yun. Hindi, kapatid ko yun. Nasa Pilipinas naman. Yung nakalawa ni Puno. Yung isa pa na, ano, na matangkad na lang na kaya. Ah, si Alice doon tinutulong mga asawa ng Nasaan na yun? Jeffrey. Nasa probinsya. Hindi na bumalik. Hindi mo. Ano trabaho doon? Sa ano siya eh. Sa ano siya, parang doon. Trabaho din ako dyan sa airport. Parang sa Google. Ah, Google. Malaki Google. Saan ba trabaho? Saan na? Ah, oo. Dadaanan lang na namin. Ah, ano dahil? Tosino barbecue dahil. Natulog na talaga. Aday, kailangan natin sumikat. Sa dami natin, jowa. Kailangan susto ka. Magnangaw yun. Kala mo talaga ungod. Nasa yung baon ko. Yay, yay, Pero ate. ito, 1/3. 160. 160 lang. Oo. Laki mo lang. Hindi ako nakapili ko na. Lamay, 170. Oo. Wala. Oh, manok baboy dyan, mga bossing. Ayun na ba? Ah, pwede ba arborin ko na lang yung ano mo? Ano ko na yun? Kaya na din ang tasa. Huwag na kayo. Huwag. Sa inyo. Yung ano lang ba? Yung lagay na ng ice cream. Yan, 1112. Wala. Wala daw. Ah! Okay po nang gano'n. Oo, kaya lang, ano nga din, walang problema. Wam. Ano ba talaga? Ano ba talaga? Sige lang. 1/12. Parang nagutom na ako. Ang mga bulate ko sa tiyan, parang kakainin nyo na ako. Kaya na. Parang nagutom naman ako nito. Salamat eh. Alin ko ba itong full stick?
Ayan guys, bumili na kayo. Nasa na kayo ng mga suki natin sa manok. Ba't nagkawawala? Di pa nadating. Oh, baka. Ano yun? Thank you, te. Saan galing to? Ang dami naman nakuha ko. Ay, ah. Ang dami kong pagkain. Gusto ko kumain ng kanin. Kanin ang gusto ko. Thank you, te. Busing manok baboy po. Manok bossing, baboy, bili na po kayo. Posing sa inyo.
Manok baboy lang ko din sa dyan, Tosino. Mura na tita, manok baboy.